inyo mga walangya at meron naman tayong panibagong video. At sa video ng ito ay papasyal tayo sa may Ilaw dito sa may Sta.Barbara Pangasinan. So yun nga, wala muna tayong mukbang sa ngayon. So ang gagawin natin, which is papasyal tayo dito sa may Sta.Barbara Pangasinan. So yun, samahan nyo ako para pasyalan at tignan kung gaano kaganda yung mga ilaw-ilaw dito sa Daan, sa Sta.Barbara I mean, or yung mga Christmas light dito sa plaza nila. So yun, ano pa hinihintay nyo? Pasyalan na! So yun mga walangya, ito pala yung parang kainan nila dito sa may Sta.Barbara Pangasinan. Yan. Ito may mga popcorn, may mga kainan din dito. Kung sakaling papasyal kayo, hindi kayo maboboring, hindi rin kayo magugutom. Nila. Yan. So, makikita nyo parang kung gusto pumunta dito, may mga palaruan sila ito. Ito yung isa, tapos ito yung pangalawa. So yan, ito yung si Jollibee, umiikot-ikot siya. Parang yung ex mo na lagi ka na lang pinaikot-ikot, diba? So yan, pagka napasyal kayo dito, pwede kayong sumakay sa mga rides nila dito.
So yun mga walangya, ito pala yung ano nila, parang food strip nila. Yan. Yan, so hindi ka talaga dito magugutom kasi meron kang pagkakainan. So yun mga walangya, dito muna tayo sa may food strip kasi kakain muna tayo kasi nagugutom na, di ba? Umalis tayo ng bahay na hindi kumakain. So kakain muna tayo dito. So dito tayo sa may pares. Yan. So, nag-order na tayo para kumain. Kasi nga, gutom na talaga tayo, no? So after dito, libot tayo ulit, and then pahinga, tapos ano tayo ulit, uwi na. And then, abangan nyo yung mga next namin na vlog, yung next ko na vlog. So, pupunta pa tayo sa ibang ilaw-ilaw sa Daan. Sa next natin siguro sa may Kalasyaw. And then, next natin sa may Dagupan. And then, basta, puntaan natin yung mga bayan ng mga Pangasinan para tignan kung magaganda ba yung mga ilaw-ilaw nila, mga Christmas lights, yung mga decoration nila. So, yun, kakain muna kayo mga walangya. So, yun mga walangya, ito yung order natin na pares. Ito. So, yan. So, kakain muna tayo kasi gutom na nga tayo. Ito. So, dito din mga walangya, meron din tayo ditong mapagbibilihan ng mga ukay, mga damit yan. Dito sa may gilid-gilid lang. Ayan, mga ukay, mga damit, mga accessories, mga bags. So mapagpipilian natin. So pasya lang kayo dito, marami kayong pagpipilian. Marami kayong pwedeng bilhin at saka pwedeng kainin dito. Ayan. So mas pinaganda na dito yung yung sa may Sta.Barbara kasi nga dati hindi siya ganito. So mas pinaganda na siya kasi nga December na, di ba, magpapasko. So yun, salute sa Sta.Barbara. Ang ganda. Ang ganda ng ginawa nila. So yun mga walangya, ito yung sinasabi ko sa inyo na bilihan, mga ukay-ukay, mga ganun. So ito, makakamura pa naman kayo dito. Ang daming pagpipilian dito. Yan, yan. So may mga accessories ng mga cellphone. Ito, mga usong ano ba yan? Parang basta yun na yun. So basta yun, ang dami pagpipilian dito. Ito shoes. So nalobat tayo, no, mga walangya. Lobat yung camera natin. So ito, dami hanggang doon sa dulo pa yun. Hindi, sige lang, hanggang sa dulo pa yun mga walangya. Grabe, ang dami kayong pagpipilian dito. So doon. Ayan, meron tayo dito mga street foods, mga makakain, popcorn. Ito may buko. Ayan. May mga sa mga lemeg. Ito, bibingka. Ito, bibingka naman. Ayan. Tapos ito yung tinatawag nilang tupig. One pig. Ito, tupig. Ayan. Tupig, and then ito, bukod sulit. Ang dami yung pagpipilian dito na makakain. So hindi kayo talaga magugutom. So mas mabubusog kayo. So dito naman tayo sa kabila, mga walangya. Kasi titingnan natin kung gaano ba talaga kaganda yung ginawa nila dito. Yan. Hello. So ang dami nilang pwedeng kainin. Pwede nyo kainin. So dito, gilid-gilid lang kayo. Dito. Punta lang kayo dito, pasyal lang. Ito, may mga benta rin silang mga punda ng unan, mga ganon. Ito, yung tawag nila hotdog. Ito, punda ng kama. Ito, dami.
So then dito rin sa gilid ng munisipyo, meron din dito sa ano, kainan nila. Dito din, yan. Ang dami, basta ang dami yung pagkakainan dito. So yun na nga mga walangya, tapos na tayong pumasyal dito sa may Sta.Barbara Plaza. So yun na nga, makikita nyo naman dyan kung gaano kaganda yung plaza ng Sta.Barbara. So saan naman ang next natin? So siguro susunod natin, papakita na lang natin sa, ano natin, sa video. Siguro it's either Bayambang or Kalasyaw or Dagupan na lang. So yun, hanggang dito na lang tayo kasi nga tapos na tayo, no? Nagsisiuwi na rin mga tao dito. So yun, kung nagustuhan mo ang video natin, huwag mong kakalimutan mag-like, comment, share at subscribe ka na at click mo na rin yung bell button para updated ka lagi sa aking panibagong upload na video. So yun, bye-bye mga walangya. Peace!